like a Hellcat. Hello guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Ate Karen. Nandito ako ngayon kasi wala ako dyan. Hindi. Andito po ako ngayon para magpasalamat sa mga tao na tumulong sa akin para lumago yung aking mga bananas. Ayan. Talaga naman pag pumapasok ako sa kanilang mga channel, talagang welcome na welcome ako. At talagang pinupursige nila na makamit ko yung 1,000 subscribe na bananas. Ayun. Maraming salamat po sa inyo ng todo at wagas. Ayun. Andito po sila. Andito po sila. I like to party!